Wala ba nakakari sa alot no? Ha? Nakakari naman sa alot din. Wala Oo. pa. Helmet mo, boy. Ha? Ang helmet. Ganon? Patay mo. Sir, good morning. May interest pa ba? Tarang sir eh. Yung underbound, hindi pa pwede. Pero no? Hey Joe, good morning. Nice exercise. Ay, mga bombay. Agad. Eh.